Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. You're with Senior Simo. Senior Simo. Senior Simo. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa namang episode ng ating palatuntunan ng araw ngayon na Huwebes sa 12 ng Pebrero taong 2026, February 12, 2026, Thursday. Kumusta po kayong lahat dyan? Umaasa ako na nasa mabuti po kayong kalagayan at malulusog ang inyong pangangatawan. Welcome po dito sa isa namang episode ng ating Issue 101. Round 3 na po tayo. Final round na mga kaesyo. Tatlong round lang po ito mga kaesyo ha. Huwag na nating pahabain pa at alamin natin kung sino ang mas bugbog sarado. Dahil sa round 3, let's get ready to rumble! Nagkadebate sa plenaryo Senador Alan Peter Cayetano, Senador Kiko Pangilinan dahil sa panukalang resolusyon sa Senado na kondinahin ang mga sinabi ng Embahada ng Tsina. Sino ang bugbog sarado? Yan ang ating alamin mga kaisyo. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, huwag pong kalimutan na mag-like sa video na to. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo mga papalahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito. At huwag po din ninyong kalimutan na i-follow nyo po at i-like ang ating Facebook fan page na Senior Simon 101 bilang suportan nyo mga kaisyo sa ating pakikibaka dito sa social media. Sa pamamagitan po kasi nito mga kaisyo ay makapagpahayag tayo ng malaya. Habang malaya pa tayo makapagpahayag mga kaisyo, lulubusin na natin ito. At of course, huwag po kalimutan mga kaisyo na sumali sa ating official group page na mga kaisyo sa Issue 101. Ang ating official group page ay mga kaisyo sa Issue 101. Dito mga kaisyo, tuloy-tuloy din ang ating ugnayan, tuloy-tuloy ang ating talakayan. And without any further ado, umpisahan na natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. kasama po niyong lingkod na si Senior Simo. Senior Simon. Sa arbitral court. But in the conceding that may be the case in terms of us arresting other fishers from other nations, the fact that there was a recognition that these are traditional fishing grounds for all means that China is now doing illegal acts by water cannoning our fisher folk who are in the area, Mr. President. So in that regard, Mr. President, that was clear even before. But before, pwede natin sila arestuhin. Ngayon, hindi na natin sila pwedeng arestuhin. Dati, pag i-easy natin, kailangan nila ng fisheries agreement. Kung hindi, pwede natin silang arestuhin. Parang Papua New Guinea. Sa ngayon, doon na tayo kumukuha. Not all, but tuna, kumukuha tayo sa EEZ nila. Pero may fishing agreement. Sa ibang parts ng EEZ natin, we can still arrest. yes. But not in Scarborough. But that's not my point. My point is, we can discuss soberly as patriotic Filipinos how to navigate this and secure our territory and also benefit from all of this, from our sovereign rights, di ba?
without saying you're pro-China, you're anti-China, Senador ka, etc. No? And the funny thing is, Mr. Llamas was correct on that point. Because sinasabi niya, hindi man pinag-aralan lahat, iba-iba yan. Iba yung stand natin sa Ayungin, iba stand natin sa KIG, kay Don. Kaya lang ngayon, biglang balimbing na, biglang totally siya ang Mr. Philippines. No? Mr. President, who was the first to start reclaiming in the South China Sea? At least from the Philippine Ito mga kaisyo, importante kasi ito. Ito, bugbog sarado si Kiko Pangilinan dito mga kaisyo. Bugbog siya dito ni maliban na lang doon sa round 1 at round 2 natin mga kaisyo ha. Dahil ito, dagdag itong bugbog kaya dumudugo ang ilong na dito ni Kiko Pangilinan mga kaisyo. Country, Mr. President. Ang tanong ni Senador Cayetano, sino ang unang nag-reclaim or gumawa ng mga reclamation mga kaisyo sa South China Sea? Maraming salamat kay Benji 3684 to stop corruption need federal system of government. Depende yan na Benji, no? Kasi kahit federal system, mayroon pa ring corruption. Kasi itong corruption ay nangyari dahil sa kagustuhang yumaman o magkaroon ng maraming pera. Nasa tao kasi yang pagnanakaw. Ang problema lang kasi, ang ninakaw nitong mga nasa pamahalaan, nasa pwesto, ay ang pera ng mamamayang Pilipino. As ordinary as a fruit vendor to the most or the richest person dito sa bayan natin. You're from the DFA. Yes, our DND resource person says that it was Malaysia. Hindi handa si Kiko Pangilinan mga kaisyo na dipinsahan ang kanyang resolusyon dahil simpleng katanungan about historical background of what happened sa South China Sea o itong West Philippine Sea. Hindi niya maayos-ayos ang kanyang pagsagot. Okay. That started claiming, no? Okay. And of the claimant countries, sinong pinaka-aggressive? Aggressive at ang pinakaunang nag-reclaim ng feature o ng lugar sa South China Sea o West Philippine Sea. Ito ang tanong ni Senador Alan Peter Cayetano. Of the claimant countries. I'm not talking about 1 China. month, 1 China, year. of In the course. last 20 years, China. Yes. Okay. Pero mali-mali ang sagot nila mga kaisyo. Sino pinaka maraming reclamation? Sino ang may pinakamaraming reclamation? China. Vietnam yan, Vietnam. Today, Vietnam, according to the May tama ako. DND, Mr. President. What country offered the United States not to militarize the reclamations, etc.? Nag-research talaga si Senador Cayetano dito mga kaisyo para sa debating ito. Bilisan na lang natin mga kaisyo para mas marami pa tayong oras sa pagtalakay tungkol dito as conclusion sa debate na ito mga kaisyo bilang round 3 ng ating bakbakan Cayetano versus Pangilinan. Let's get ready to rumble! Ramos. Yes, according to our resource person, it was President Ramos who first requested not to militarize the area, Mr. Okay. President. Not bad yung taga-DND, sir. You got 1 out of 4 questions correct. Sarcastic si Senador Cayetano dito mga kaisyo. Sabi niya,
Not bad for the DND. You've got 1 out of 4 questions right. Ay, nako. Not bad yung taga-DND, sir. You got 1 out of 4 questions correct. 1 out of 4 questions correct. Not bad. The first two Pero 1 out of 4, bagsak yan na Senador Cayetano. to reclaim was Vietnam. The most Makinig kayo ha, makinig kayo, mga anti-China. Ang unang nag-reclaim ay the first to reclaim was Vietnam. Vietnam. The most aggressive to reclaim and most islands is Vietnam. Vietnam. Most aggressive ha. Marami ang nireclaim na mga feature. Wag na lang nating tawaging isla mga kaisyo dahil ang iba dyan ay just ano ba Tagalog dito? Yung tinatawag kasi nila pag naka-high tide mga kaisyo ay lulubog yon, pailalim sa dagat. Pagka low tide yon ay makikita ulit. So that ang tawag, ang general term kasing ginamit dyan mga kaisyo ay features sa West Philippine Sea or features sa dagat. Yes, that's correct. The most aggressive is Vietnam. The country to first propose to President Obama not to militarize na hindi tinanggap ng American government is China. President Xi was still Vice President. China ay nagpropose na wag i-militarize ang mga features dyan sa South China Sea. There. It's recorded in many, many books. I recommend you read yung kay Mahubani, a great diplomat, a great professor of the Lee Kuan Yew School of Government. No? Instead of saying yes, they continued to send their Navy ships because of the freedom of navigation. And China reacted the same way that US reacted to missiles on Cuba. No? So the next question, Mr. President, inside our EEZ, sino ang pinakamaraming reclamation? Right now, it is, as I'm made to understand, it is Vietnam. Okay. Sinong pangalawa? Again, according to our DND resource person, China is the second. Okay. Mali po, it's Malaysia. So, tama ako, Malaysia. Ay, nagpapatawa. Malaysia, pangalawa sa Vietnam ng pag-reclaim ng mga lugar o feature sa atin mismo ha, sa loob ng ating extended or exclusive economic zone or EEZ. Tama ako, Malaysia. Kasi Tawa na lang si Matching. Malaysia has 5. Well, if he considers the one by Taiwan because of the one China policy, then tied ang Taiwan, China at ang Malaysia. ang Malaysia at saka China. Kasi mayroon din ang Taiwan, ha? Mayroon ding reclaimed ang Taiwan sa loob ng ating exclusive economic zone. May I know if militarized etong mga nireclaim ng Vietnam at saka ng Malaysia? Depends naman kung naglalagay ng military office. Yung sa Vietnam, they have their own military. Yes, according to our resource persons in Vietnam, there are military. Mayroong resource person na si Kiko Matching mga guysyo. Dahil hindi siya nag-research bago siya nagngawa-ngawa at nagpalabas ng resolusyon. The personnel and officers and So officials. military personnel lang naman, but hindi militarized. Well, yes, he not in the context or not In the context of the Chinese. yes, not in the relative Talo si Kiko Matching dito mga guysyo. to. Okay. Ang Malaysia po. Sa Malaysia, sir, may military and then they also have a civilianized island. Similar. They have the military, but they also have civilianized islands, Mr. President.
Mag-research ka kasi. Hindi yung ngawa na ngawa ka, Yeah. puna ng puna ka, akala mo ikaw ang pinakamarunong na senador sa dyan sa Mr. sa President, senador I'm ngayon. looking for the pictures, but I don't know kung hindi lang authorized ang representative nyo sa DND. Ang features ng Vietnam at Malaysia are may missile silos, may military ships, may radars. I showed it already in this session hall. So hindi totoo na hindi militarized ang Vietnam at saka ang Malaysian features. I'm trying to look for the pictures. Is it there? Yeah, that one. Can you show that, please? Actually, yung term na militarized kasi hindi. Nasa part 2. Oh. Mr. President, during the time of President Duterte, while they're reading the pictures, parating inuulit-ulit ni Justice Carpio, pag hindi ka nag-protest, malulusaw, I don't know his exact term, pero maapektuhan daw claim natin. Did you hear that noise during that time? I may have picked it up, Mr. President. Yes. I don't know. I'm not sure exactly when he Yes, said that. he- But he- there were a number of Yeah, times. he yes. together with many advocates kept on saying, whether I was foreign minister doon o hindi, na pagka hindi ka nag-protest, parang sa atin sa domestic law, di ba, na parang pag 30 years, yung lupa, walang titulo, uninterrupted, walang nagclaim, nagkakaroon ng laches o na-estopel ka. Is there a personnel from DFA here? Yes. Yes. Maybe we'd like He to get... probably used to work for you. Yeah. So let me ask that question. Is the principle of estoppel or of laches applicable to what we are contesting or what we are fighting for in the South China Sea? So tama ba si Justice Carpio na pag hindi tayo nag-protest, mawawala yan? So it does. As a general principle, the resource person says yes. Latches may, over time, affect our claim, Mr. Yeah. President. Maybe we have to correct that, Mr. President. Napakadelikado ng statement na yon. Alam niyo bakit? Kasi nung panahon ni President Aquino and even during the Duterte time, we did not protest Vietnam and Malaysia. So kung tama yung sinasabi Napakadelikado talaga. Oo. Yung sinabi ni Kiko Pangilinan. ni Alamin niyo ha kung bakit. Justice Carpio, wala na tayong claim sa Well, sa 38 features ng China na clinic-claim nila, ang nasa loob ng EEZ natin 4, sa 24 na clinic-claim ng Vietnam, nasa EEZ natin 11, tapos yung Malaysia may 5. Okay, talo na lang natin mga kaisyo. Dahil ang punto kasi dito ni Senador Cayetano ay mayroon pong maraming reclamation, tinatayuan ng mga gusali, tinitirhan mga kaisyo sa loob mismo ng ating exclusive economic zone. Mga features sa loob ng ating exclusive economic zone na hindi natin ginalaw. Hindi tayo nagreklamo. Ang atin lang pong ginalaw, ang atin lang pong nagsampa tayo ng reklamo o itong tinatawag nila na maritime protest mga kaisyo ay ang Tsina lang. Mayroon din dyan na nagtayo sa loob mismo ng ating teritoryo, sa loob mismo ng ating exclusive economic zone mga kaisyo, ang Malaysia at ang Vietnam. Puntahan na lang natin itong pagtatalo nila tungkol kay Tariela mga kaisyo. Ito mga larawan ng mga lugar na nagtayo ang Vietnam mga kaisyo. Dito tayo mga kaisyo kay Tariela. but even before that, Mr. President, I publicly came up with a statement
expressing concern about the military exercises. Ay, hindi pala ninyo nakita kanina. Ito mga larawan na pinakita ni Senador Cayetano, mga kaisyo, na kung saan ang Vietnam, itong Pugat Island, no? Tinitirhan, tinatayuan ng mga taga-Vietnam. So dito tayo, mga kaisyo. Dito kasi sila nagkainitan tungkol kay Tariela dahil ipinunto kasi ni Senador Cayetano na bakit para bang sinang-ayunan ng Senado through this resolution ang pambabastos ni Tariela. Mali pala. Napindot ko. Ang ginawa niya na opisyal at tama, wala akong problema. Okay. This is one picture. Pero nasan yung picture ni Presidente na nung sa ASEAN ba yun? O sa APEC? Hindi, yung nilapitan niya bigla si President Xi. Meron ka nun, di ba? Ito muna. Ano sa dalawa ang opisyal ng Pilipinas? Yung mag-usap tayo, magdebate, ipaglaban natin atin, pero sa simbolo ng watawat at sa simbolo ng Pangulo ng bawat bansa, cordial tayo, or ang opisyal ba natin ay umikot tayo at gumawa tayo ng mga caricature at siraan natin ang image ng presidente ng kabila. Which is our official policy? If I may just clarify, Mr. President, because the mention of the caricature. Mr. President, according to the information... Parang gustong sumuntok din si Kiko Pangilinan, mga kaisyo dito. Pero suntok sa hangin lang ang kanyang nagawa. Caricature came out January 14. But even before that, Mr. President, I publicly came up with a statement. Kasi ang punto kasi niya mga kaisyo ay tama ang ginawa ni Tariela dahil siya, bago nagpalabas si Tariela ng mga caricature, bago niya parang matatawag nating ano ba tawag dyan ginawang katatawanan si President Xi Jinping, mga kaisyo, ay siya daw ay ay parang pinupuna ng mga taga-Tsina, mga kaisyo. Ito pakinggan natin ang gusto kasing ipalabas nitong si Senador Kiko Pangilinan ay dahil binubuli siya, tayo din ay mambubuli. Dahil pinuna siya, siniraan siya, tayo din ay mag-resback. Expressing concern about the military exercises, live military exercises undertaken by China in the Taiwan Straits. That was in December. And there, Mr. President, I was called out by the Chinese embassy. Ano naman mali kung kinall out ka, Senador Pangilinan? Spokesperson saying, reminding me that I should respect the one China policy. And so the issue of Tariela cannot be isolated, Mr. President. Okay. So, and therefore, if I answer this, it is simplifying, Mr. President, the whole resolution into Tariela's statements. No, it's not, Mr. President. Mr. President, I'll go to the one China policy later on and why you were called out. Because if you remember, the President himself was called out. Exactly, But not Mr. by President. no, because that's their duty. Well, and this is our duty to respond. Yes. Mr. President. Yes. Yes, it's your duty to respond, Mr. President. But To uphold the rights, to uphold our independence, to uphold our freedom of speech, Mr. President. yes, Mr. President. Sino naman nagsabi na wala tayong independence? Wala tayong kalayaan. Ito talagang si Senador Pangilinan, mga kaisyo, si Senador Shawi. President, but By the way, senior citizen na pala si Senador, itong asawa ni Senador Kiko Pangilinan, mga kaisyo, na si Ate Shawi, mga kaisyo. one of the red lines of China in their diplomatic relations with any country, including the United States, is the one China policy.
That's why when the Speaker of the House of US went to Taiwan, they were called out. And there was no issue. Mr. President, and they called, Mr. President, let me finish. Yes, yes. They called, and there was a debate. When President Bongbong said we have to prepare, President BBM, nag-statement. So, wala namang issue eh. Eto stand natin, eto stand nila. Except that, What's Mr. the President, issue there? my experience with Chinese statements, Mr. President, is that they tend to Sige. Ilabas mo. they tend to be inaccurate or they tend to make wrong, false accusations. Mr. President, I was chairperson of the Council of Asian Liberals and Democrats. Our organization was blacklisted by China. And the accusation was that the Council of Asian Liberals and Democrats, of which I was chairperson, was supporting Taiwanese independence, which was a lie, Mr. President. So I've had experience with Chinese public statements. Paano kung yan ang kanilang perception? Ha? Utusan mo sila? Ikaw ang magmamando sa kanila? Na mali talaga sila kung sa kanila, sa pananaw nila. Ha? Sang-ayon kayo o sinuportahan nyo ang independence ng Taiwan. Karapatan nila yon kung ganyan ang kanilang pananaw sa inyong organisasyon, Kiko Pangilinan. That are false because it serves their interests to promote their one China policy. We respect their one China policy. When I expressed concern about the live military exercise, I did not speak about Taiwan's independence, or I did not speak about, at least from my point of view, it had nothing to do with the one China policy. We were just expressing concern that the live military exercises are creating tension and escalating tension in our region. There was no mention of one China policy, and then they come in and then remind me. No, Mr. President. Hindi mo, ito lang talagang si Kiko Pangilinan, mga kaisyo, hindi marunong umintindi. Ewan ko kung saan kaya inilagay niya ang kanyang utak. Hindi niya nakuha ang pinunto ng mga China government, mga kaisyo. Ha? Na pinuna siya dahil ang kanyang puna kasi nagkaroon ng military exercise ang bansang Tsina malapit sa lugar ng Taiwan. So, nagpalabas ng statement itong sina Kiko Pangilinan na ang ginawang military exercises ng Tsina ay posible o pwedeng na magkaroon ng tensyon. Pero sabi ng taga-Tsina, huwag kang makialam dito. Recognize that we have a one China policy. Nakuha niyo po ba, mga kaisyo? Ito paliwanag ni Senador Cayetano. So That is a standard reminder because Standard reminder. they consider Taiwan and the waters in between to be part of China. So, put it another way, Mr. President. Sa kainitan ng secession movement ng Mindanao, kung may statement ang isang opisyal ng China, dahil nagpadala tayo ng military sa Marawi, hindi ba ang diplomats natin sa Beijing sasabihin din sa kanila, huwag kayong makialam. Kasi one Philippines to eh. Ang Mindanao ay hindi independent. Mr. President, I beg to disagree with Disagree. Talagang hindi marunong umintindi. O hindi nakakaintindi itong si Kiko Pangilinan, mga kaisyo. comparison. I think, again, ano yan, Atis at Atis at okra. Santol, forward Taiwan tayo. Straits, Mr. President. Mr. President, that's a very, For example, we have about 200,000 overseas Filipinos in Taiwan. And so these live military exercises are a concern because an accident could lead towards, a shooting war, which we would
For the sake Pero ang punto kasi ng Tsina, Senador Pangilinan, ay huwag kang makialam dahil mayroon silang tinatawag na One China policy. They are just doing it. It's just like they are having their military exercises within their territory. Ugok! of our Filipinos overseas, we would like to ensure that nothing like that happens. No, I agree with you, Mr. President. And I agree with your statement, and I agree na sana hindi invade yung Taiwan. What I'm saying is it's the duty of their diplomats na sumagot. So if there See? Hindi talaga marunong umintindi itong si Kiko Pangilinan, mga kaisyo. Simple as that. were 200,000 Chinese in Mindanao, and we had live exercises, i-invade yung Marawi, yung ating diplomat ay aangal pa rin sa Beijing because it's their duty. Diba? But to move on from that, Mr. President, okay, going back to Commodore Tariela, sa resolution nyo po kasi nakalagay dito in their performance of the official duties. So, tinanong ng ambassador ng China sa DFA, official ba yan? Which is tama and normal. So if in Beijing, yung isang general doon ay maglabas ng caricature ni BBM, ipare-recall natin yung ambassador natin doon pag hindi siya nagtanong, nag-protest na bakit, at pag hindi sinabing official ba yon. Kasi yung Pangulo natin takes effort and time for good relations despite the dispute. Tapos yung general, naka-uniforme pa siya, on official time, will show this caricature. So, my point, Mr. President, is naghahalo-halo kasi itong resolution na to kung ano tama at mali. Let's assume, I will not grant because hindi ko alam yung statements niyo, Mr. President. I have to admit that. Okay, entonces mga kaisyo, no? Ito yung resolution, mga kaisyo. Ay, hindi pala yan. Nasaan ba yung resolution? Ito. Ito yung Senate Resolution number 256. Pinirmahan na ito, mga kaisyo. Naipasa na to during this after this debate, no. Ang pumirma ay sina Jinggoy Estrada, Francis Pangilinan, si Tito Soto III, Panfilo Lacson, Erwin Tulfo, Juan Miguel Zubiri, so majority, mga kaisyo. Ang majority block, Risa Ontiveros, Rafi Tulfo, Win Gatchalian, Loren Legarda, Joseph Ejercito or si JV, si Bam Aquino, Lito Lapid, Camille Villar at Mark Villar. Kasi dito, mga kaisyo, ito ang tawag dito, mga kaisyo, depository. Basta nakalimutan ko. Kasi dito nakalagay, therefore it be it resolved, hereby resolved that it is the sense of the Senate to condemn the recent public statement issued by the Embassy of the People's Republic of China that improperly criticized Philippine officials or institutions for actions undertaken in the performance of their official duties, as these are contrary to accepted standards of diplomatic conduct and mutual respect. So, ibig sabihin dito sa unang item, mga kaisyo, ay kinundina ng Senado, ng mga pumirma na ito, mga kaisyo, ang Embahada ng Tsina dahil sa pagpuna nila sa mga opisyal na pumuna din at gumawa ng karikature katulad ng ginawa ni Tariela, mga kaisyo, laban sa Pangulo ng Tsina. So, ibig sabihin nito, mga kaisyo, ay hindi pwedeng magsalita ang taga-ibang bansa dito sa ating bansa, mga kaisyo, at tahimik lang sila. Pangalawa, affirm that the Republic of the Philippines has the sovereign right and responsibility to present, assert, and defend its official positions and national interests in accordance with international law, and call on the Department of Foreign Affairs to take the necessary diplomatic measures. So, ang gusto nila dito kasi, mga kaisyo, ay ideklarang persona non grata ang ambassador ng Tsina, katulad ng ginawa doon sa Municipality of Kalayaan, na idineklarang persona non grata ang ambassador ng Tsina, in which narumisbak din ang Tsina, mga kaisyo,
at hindi sila welcome yung mga pumirma na nadeklara ng persona non grata sa embahador ng Tsina. Hindi welcome sa mga lugar na sakop ng Tsina, katulad ng Hong Kong at Shanghai. Uphold the dignity of the Republic of the Philippines and to ensure the relations with other states or states are conducted in accordance with international law and establish principle of state relationships, mga kaisyo. Hanggang dyan lang po tayo, mga kaisyo, para sa round 3, ang last round. Pero mahaba-haba pa tong bakbakan nila, mga kaisyo. Kinuha lang natin yung mga punto at nalaman natin sa pamamagitan ng diskusyon na yon, mga kaisyo, kung ano ang katotohanan na hindi sinabi nitong si Tariela na siya pa namang spokesperson ng West or spokesperson ng PCG for the West Philippine Sea, mga kaisyo. Na hindi niya ipinaalam sa taong bayan ang buong katotohanan kung ano ang i-easy, kung napaloob ba ang Spratly Islands at ang KIJ or Kalayaan Island Group sa i-easy natin. In which, yung bahagi na yan, mga kaisyo, ay tuloy-tuloy pong hanggang sa ngayon ay disputed areas. Mga kaisyo. So, tatapusin natin ito, mga kaisyo, ang episode natin. At abangan po ang mga darating pong episode ng Issue 101. Tatalakayin natin, mga kaisyo. Sabi kasi dito ay bumaba ng isang punto ang corruption index ng bansa. Hindi po ibig sabihin yan, mga kaisyo, na bumaba ang corruption sa bansa. Kundi ang ibig sabihin yan ay umangat ang corruption ng bansa. Anong tugon ni Auntie Claire, mga kaisyo? Pag-uusapan natin yan mamaya pag naayos ko na ang ating equipment sa ating ibang studio, mga kaisyo. Sabangan ang iba pa nating live stream dito sa ating palatuntunan ng ito po ang inyong lingkod muli na si pansamantala po munang mamaalam. Tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye. At yan ang Issue 101. Ang ilin natin sa mga kinaukunan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.